Kinamta siya ako. Siya recibe pa po Yesu Kristo si Mamish ang San Lucas. Menurut konsepsi salimunay naroon asum bicara asum dihoni kapal.
Yo Chikulan de Tamaye, Yogo Chikichan, Riquinivich, Perel 72, Tashnagua, Ubina, Agua.
Kristo Sol, gusto siya kami, ibigong sinulit ang Diyos. Bukan ang laot siya siya katon, asun siya ibigong ka. Renate Pilakon ina kusilan, mahugay stomato, unsok sinulit sa pilan. Nang ako'y nililis naman sa hindi ako ang Christmas.
ay diskarder di kapwa Diyos. Dinasat di maki bitot. Usan rei populenti sekanki ilok akwa ay. Nagulansyonan na pinagwa Jesus, Kristawish na ang sa likachol chikahungkan, sa likaon chunachachun. Udkao rinina, nagyog nilomoni kyo chibichan gilibich, kutung sunaw ni Pagpaliw Spirit 93.
Amen.